Sinaba ko lang natin, guys. Uy, guys, sinaba ko lang natin kasi may limit time lang tong Zoom. Genie, wala. Chichini, Villanueva. May ka, ano mo na, record mo na. Key concepts and questions in media analysis. Next po. Next. Sige pa po. Next pa. Sa number 1 po.
Core concept number 1, all media messages are constructed. When we say that all media messages are constructed, we mean that all media messages have been assembled by someone. Ito yung someone na yun, pwedeng isang tao lang or dalawang tao o kaya yung mga malalaking organization. And yung mga messages na yun, particularly na sa media. And yung mga nag-create nun is example yung mga photographers. Hindi naman natin, yung mga photographers, bago sila mag-picture ng mga kliyente nila, syempre meron silang mga vision na kung paano magiging maganda yung kalalabasan. And doon din nakikita, 'di ba, nagiging maganda yung mga pictures dun sa social media, yung mga pictures ng mga wedding pictures, ano pa ba? Mga profile pictures, and iba't iba pang mga pictures na pwede nating magawa na hindi nakikita ng ibang tao. Katulad na lang dito sa picture, pinapakita yung behind the scene kung paano ginagawang or paano kinakapturean yung tao. Paano kinakapturean yung dalawang tao na ito. And isa ring example ay yung sa mga newspaper writers na nagbe-base lang din sila sa mga beliefs nila and kung ano yung mga kailangan nilang isulat since nasa social media sila or nagbibigay sila ng mga information, kailangan alam nila kung ano yung mga isusulat nila and dapat constructed na para alam na nila kung paano sasabihin. Siyempre, yung photographer, ginagamit yung mga camera angles, yung lighting, yung yung mga lens para makakuha ng mga ideas para ma-capture nila kung magiging maganda pa yung kalalabasan. Example na rin yung buhay ng mga celebrities or populars na mga tao, katulad ng mga influencers. Diba sa Instagram, nagpipicture sila or nagpo-post sila ng mga pictures nila na kinukuhaan nila na ganito maganda yung parang buhay nila. Pero behind the scene nun, gumagawa lang sila ng mga paraan para makakuha ng capture, na magandang picture. For example din yung sa, kunyari, healthy food yung kinakain mo, tapos, pero sa picture lang pala yun, tapos binibidyohan mo din, pero sa totoong buhay, hindi ka pala kumakain ng mga healthy food na yun for breakfast. So, ayun. Next po. Core concept number 2, each medium has different characteristics, strengths, and a unique language of construction. So, it may seem obvious to say that each medium is constructed differently, noting for example yung difference ng pag-construct ng message sa book compared dun sa pag-construct ng messages dun sa film. Kasi sa book, kailangan mo i-create or i-construct yun sa computer. Ita-type mo sa computer or dun sa papel para meron ka maisulat. And while naman dun sa film, kailangan ng mga creators na mag-work together or magko-cooperate sa isa't isa para makagawa ng isang produkto or ng mga animated na
na mga motion, or for example na lang yung sa anime. 'Di ba kasi meron doon na ginagawa nila muna yung comics or yung characters para makapaggawa ng tao, and isusunod nila doon yung motion para makagawa sila ng live or ng sounds, or makagawa sila ng isang galaw. And kine-consider din sa language na yun na isa kunwari din sa photography na sa photographers, ginagamit nila yung term na wide shot, close up, deep focus, yon. Pero naman sa tawag dun, sa libro, ginagamit nila yung chapters, logical flow, yung character development, tsaka yung story. Syempre, merong each medium, merong ginagawa na sariling language or language of construction para magkaroon ng proseso ng process of creation at saka ng process ng paggawa ng isang medium na unique. And isa pang example, yung pag-compare ng construction sa television commercial at saka sa reality show. Yung parehas sila ng ginagawa, pero meron silang different purpose, and yung syempre different construction din. Kasi yung and another example, yung fiction book tsaka yung non-fiction book. Yung para silang book, pero meron din silang pagkakaiba or unique language or medium na kino-construct. And parehas din sila na iba yung ina-achieve. Yung isa, yung sa fiction book, yung goal nila is mag-entertain. Tapos yung isa naman, yung non-fiction book, ang goal nila ay mag-inform. So, para silang may unique language sa specific area. Ayun. Next po. Number 3, core concept. Media messages are produced for particular purposes. The third core concept of media literacy is that all media messages are produced for a particular purpose. In fact, most media outlets can be lumped into two main groups: media outlets that want to sell as a product or a service, and media outlets that want to sell as a lifestyle or ideology. Sa mga previous na core concept or key concept ng media, natutuhan natin yung mga media outlets or parang commercial outlets na nagigain ng product or nagigain sila ng services na nagbibigay sa atin ng content. Such as television show or a newspaper. Tapos minimix nila yun sa ads para magkaroon ng isang advertisement or commercial para mabili ng mga tao yung ipinapakita doon sa message na yun. For example na lang yung speech ng politician.
yung politician na yun na babae or lalaki, nagde-deliver siya ng speech niya sa public. So yung politician na yun can be considered a type of media. Pero yung politician na yun, hindi siya nagbebenta ng isang detergent or ng clothing or mga damit na nakikita natin sa social media or sa mga TV, ganun. And pero yung politician na to ay non-commercial media outlets na nagsisell na pinapakita niya sa atin or sinasabi niya sa atin or sinesell niya sa atin yung idea niya kung paano kung paano dapat yung mundo mag-work or paano dapat yung mundo ngayon. For example na lang yung mga politicians ngayon na sinasabi nila na dapat na ganito yung gagawin ko para kapag binoto niyo ako, ganito yung gagawin ko na magiging maganda yung Pilipinas, pagiginhawain ko yung Pilipinas, mga ganun yung sinasabi nila sa non-commercial media outlets. Other types of non-commercial media outlets that want to sell us their ideologies or lifestyle might be an organization, religion, convincing us to believe in a particular truth tungkol sa buhay, sa pamilya, tinuturuan tayo ng mga kung ano yung dapat, mga views natin sa tama or sa mali. Mula bata pa lang tayo. And even our friends, kina-convince tayo na punta tayo sa concert na to, punta tayo sa concert ng BTS, punta tayo sa concert ng magagaling na or famous na tao kasi lahat ng tao nagugustuhan to at lahat ng tao pumupunta dito. Ganon. And yung commercial and non-commercial media are all around us, and both types have embedded values and ideologies in their messages, and with enough repetition, both types have the ability to sell us something. While one type of media outlet's revenue is gained through the direct sale of a product or service, the other type of media outlet's metaphoric revenue is gained through on convincing us of an ideology or lifestyle. Sometimes the two types of sales-happen-oriented fast food chain may try to sell their products through an advertisement during a television program that tries to sell a youthful and hip lifestyle, such as a show about music. For example, yun yung isang commercial na para maging para ma-convince or ma-persuade tayo na bumili ng isang product na yun. And yung purpose nun ay para hikayatin yung mga manonood or yung mga tao na sa social media or mga nakikita nila sa internet na bumili ng particular na product na yun and para makapag-advertise din sila. Ginagamit na nila yung mga famous celebrities ngayon, katulad na lang yung BTS, yung sa McDonald's, 'di ba, ginawa nilang BTS, nag-collaborate sila yung BTS, 'di ba? Siguro. Ayun. And dahil dun sa maraming armies or maraming fans yung BTS, dahil doon yung McDonald's, marami silang nagiging profit ngayon or marami silang nagiging benta dahil sa mga armies na bumibili. Kasi meron silang product for armies na makikita mo naman sa social media ngayon na yung mga plastic or paper bags na nilalagyan ng food,
ginagawa nilang, tinatago nila, ginagawa nilang remembrance para kahit hindi man lang sila makapunta sa concert nung BTS or makakuha ng merchandise or makabili ng merch ng mga BTS kasi mga mahal, yun na lang yung ginagawa nilang paraan para makuha or para magkaroon sila ng BTS memories ng BTS. And isa yun sa mga ginagawa nung sa media messages sa core concept number 3. Yun nga yung sabi ko na the advertisement and television program work together to help validate each other as appropriate messages for their target market. Ay yung McDonald's, nakaisip agad sila ng kung ano yung magiging maganda na strategy. Katulad na lang sa BTS, di ba? Kasi yung BTS nagiging kilala siya sa buong mundo. So, nagiging malaki yung pangalan ng BTS, kaya yun yung naging strategy ng ibang ibang mga organization or companies. Yun yung nagiging target market nila, yung mga taong or yung mga armies. Ayun. This is why people who live certain lifestyle are usually attracted by the same brands. The media has helped solidify the marriage between the product and the lifestyle. Next po. Concept po, core concept number 4, all media messages contain embedded values and points of views. For those wanting to be truly media literate, it's crucial to understand that all media messages contain embedded values and points of view. Further, all media messages contain at least 2 types of values and at least 2 points of view, those of the creator and those of the audience. For example na lang sa mga nagbabalita, yung mga nagbabalita sa TV, sa katulad na lang mga news anchor, diba? Nagiging iniisip natin na yung balita ay hindi siya nagiging unbiased or free yung pag-judge dun sa isang case. Pero even by a simple choice of words, such as calling someone a victim, a gang member, or a suspect, is being introduced into the message. So for example na lang yung taong nagsulat or nagbabasa or yung news anchor na yun ay ginagamit niya lang yung point of view niya para makapag-present ng balita sa mundo or makapagbalita sa local television, and hindi nila ginagamit yung point of view ng isa. So yun yung isang value, isang type ng value na sinabi ko. Yun yung creator. And meron din yung audience. So, media creators produce media using their own background and experiences as reference points. So, kung ano yun lang yung nakikita nila, kung ano lang yung mga nabase or na-research nila about dun sa isang case na yun lang yung meron sila na ibabalita nila. For example na lang yung kunyari, isang balita na hinahasa daw yung itong babae. Tapos,
Yun lang yung isang point of view na hindi, isang story lang yun. So, bale yung writer lang or yung nag-imbestiga lang yung may point of view nun. Pero yung iba, hindi pa natin nalalaman kung ano yung pinaka-story talaga. Kasi hindi pa natin napapakinggan kung ano yung um, side ng isang taong pinagbibintangan or witness na nakakita dun sa pangyayari. Since lahat naman tayo ay magkakaiba and lahat tayo meron din pagkakaiba sa point of view natin dito sa mundo. To be free of bias, the newscaster would need to refer to each person they talk about as a person. This person was arrested. This person is in hospital. Kahit na sa pagkakataon na yun, pinapakita natin yung pagiging bias bilang tao. And kapag nangyayaring ganun, yung case or yung case na yon na binabalita ng newscasters or ng news anchor, nagiging siya, boring. Walang thrill para walang excitement or walang makikita na nakakapanghikayat para panoorin. And kapag naging boring yung isang news, walang manunood dun na maraming tao. Media messages also contain the values of their audience members in order to be accepted by them. For example, ay yung mga newspaper editor na gustong ma-expose yung maling ginagawa ng isang malaking kumpanya or kung ano yung mga nakikita natin sa television, diba? Or sa mga K-drama na maraming yung mga tao doon sa kumpanya or yung mga tao na nagtatrabaho sa kumpanya, yung may mga matataas na posisyon, merong mga newscasters or mga investigators na gustong ma-expose yung mga yung kumpanya na gumagawa ng mali. Pero yung taong yon or yung babaeng newscaster or lalaking newscaster, maaari niya rin hindi magawa yon kasi kapag ginawa niya yon, maraming trabaho or maraming tao na mawawalan ng trabaho kasi may isang malaking kumpanya yun, expose mo. And alam naman natin ngayon na yung media ay isang malaking impact sa mundo ngayon. Kasi yung media ngayon nagiging isang libangan na din natin at lagi natin ginagamit yung media. Kaya isang viral lang ng kamalian ng isang tao or ng ibang tao, nagiging viral na agad siya at sinasabihan agad natin, 'di ba, ng mga magagandang komento or masasamang komento kahit hindi pa natin naririnig or nalalaman yung totoong kwento talaga. The audience would either reject the story, lowering the credibility or readership of the newspaper, or it may damage the local economy, which may in turn affect the newspaper's own business. These are decisions media creators need to make each day. So, kailangan din maging sa paggawa ng message or ng
bibigayin ng isang information sa media, kailangan nare-research talaga at nalalaman natin or nagkakaroon ng impact sa tao. Kasi kung hindi magkakaroon ng impact yung yung ginawa nating story or ginawa mong story sa mga tao, mababaliwala lang din. Kasi yung mga tao ngayon ay hinahanap yung mga nakakapanghikayat at nakakapanghikayat ng mga stories or mga messages na maganda. Next po. Core concept number 5. People use their individual skills, beliefs, and experiences to construct their own meanings from media messages. Since lahat ng tao ay may kanya-kanyang unique na background and experiences, syempre lahat ng bawat isa sa atin meron ding iba't ibang message. Hindi ibig sabihin na hindi tayo nagre-react sa isang similar na certain messages, pero meron lahat, isa-isa tayo may reaction na magiging unique pa rin talaga. Katulad na lang sa picture, hindi natin alam kung 8 pa yan, kung infinity, kung DNA, or di ba iba't iba sila ng iniisip or reaction tungkol dun sa message na yun. Example ay yung isang media coverage of political candidates. Since hindi naman na yung mga tao, hindi na nami-meet personal or directly yung mga politicians, nare-receive lang natin yung mga information nila through social media, through television, commercials, debates, websites, newspapers, magazines, sa radio, at iba pang mga media na maaaring makapagbigay ng information. So, katulad na lang sa mga politicians ngayon, si President Duterte, hindi naman natin siya kilalang kilala, pero naging presidente siya dahil meron information sa kanya tungkol sa internet. Katulad na lang sa isa pa, si Taylor Swift, hindi naman talaga natin siya kilalang kilala, pero meron tayong mga nakikitang information tungkol sa kanya sa internet, or pinapalabas din sa Mix, pinapalabas sa television, sa Facebook, at sa iba't iba pang social media. And since lahat naman tayo meron iba't ibang backgrounds at iba't ibang society, different needs from society and different points of view about the direction na gusto natin na society na makain. Syempre, pumipili tayo ng mga candidate na nakakapag-match dun sa point of view ng gusto natin sa mundo. Kunyari, si President Duterte, gusto natin before ng isang malakas, strong na manly, tapos yung bigay talaga sa atin ng kaginhawaan. 'Di ba? Yun naman yung gusto natin pagkatapos nung kay President Aquino. Pero ngayon,
So, yung mga taong gano'n, yun yung mga nakikita nila, yun yung mga nagma-match sa kanila sa point of view nila para magkaroon yung kunyari yung Philippines ng isang maganda at maginhawang bansa. Yung inaasahan natin yung lalago talaga yung Pilipinas. Kaya tayo pumipili or ng isang taong makakapag-match dun sa point of view natin sa mundo. People use their individual skills, beliefs, and experiences to construct their own meanings from media messages. Next po. Core concept number 6. Media and media messages can influence beliefs, attitudes, values, behaviors, and democratic process. Many media educators enjoy discussing ethics and for good reason. Although a single exposure to a particular message isn't likely to change someone's opinion on any particular topic, continued exposure to media messages will help shape points of view over time. Example na lang yung single exposure sa media messages about sa pagkakaroon natin ng gusto or desire natin sa mga mamahaling sasakyan. Pero hindi yun nakakapag-influence sa isang tao or para makapag-purchase siya ng isa pang para makapag-purchase siya ng mamahaling sasakyan. Experiences multiple messages from many sources. Isang exposure lang sa social media ng isa kunyari na ito expensive cars, gusto ko to, maganda tong sasakyan na to, pero sa isang exposure na yon hindi yun nakakaakit or nakapag-persuade ng isang tao para maka-purchase din siya ng isang mamahaling sasakyan. Kasi kailangan muna ng marami experiences or kailangan mo din ng may parehas na desire para para magustuhan niya din yung bumili ng mamahaling sasakyan. So, to say the media alone is an influencing factor would be dismissing the influential power of family, friends, community leaders, and our own experiences. Diba sa social media ngayon, maraming products or maraming mga foods na itinitinda. Pero sa influensya ng family natin, ng mga kaibigan natin, ng sarili nating experiences, nakakapag-persuade tayo ng ibang tao para mabili din nila yung product na yun. For example na lang yung cheese for a cause. Kasi yung cheese for a cause, meron siyang pag bumili ka ng cheese, makakatulong ka sa ibang tao. Pag bumili ka ng cheese, may matutulungan ka na humihingi ng tulong kahit hindi mo siya directly na matutulungan. Katulad ng mga ganon. And dahil sa media, nagiging yung mga beliefs natin na i-influensahan siya. And mas nahuhubog yung opinion natin about doon. Imagine natin yung pamilya natin, yung mga magulang natin, yung kaibigan natin, yung mga leaders sa community natin,
yung ay pare-pares din na sinishape din ng media katulad natin. Nagiging mas influential yung social media or mas nagiging prioritize na nila yung social media. Imagine that, katulad nung sa case ng American society na nagiging nagiging yung mga tao mas nagiging libangan nila yung social media. In this case, influential media messages are more easily absorbed by our subconscious thought since everyone around us believe the same thing. So kung pare-parehas tayo ng nagsa-social media or nakikita natin yung mga messages sa social media, pare-parehas din yung magiging belief natin or pare-parehas din tayo maniniwala dun sa isang messages na yun or isang information na nagpapakita na nagiging viral. Tulad na lang yung sa lahat tayo gumagamit ng social media or ng media. And dahil sa media, yung kunyari may nag-post na walang pasok kasi malakas yung ulan tapos signal number 2 na or 3. So dahil yung lahat tayo, yung family, yung friends, yung community leaders natin ay nag-media na rin, nakikita nila yung messages doon at naniniwala sila doon sa messages na yun katulad natin. Ultimately, each person decides for him or herself how to view the world, but even these decisions are shaped by media's influence. Dati, yung mga tao, wala pang media. So, yung view nila sa mundo, magiging maganda, payapa, maraming mapagkukunan ng trabaho, ng pagkain. Pero ngayon, dahil may media na, nag-iiba na yung view ng mga tao sa mundo. Nagiging iba na yung view ng tao sa isang relationship. Nag-iiba na yung view ng tao sa culture nito. Nag-iiba na yung view ng tao sa kung ano ba yung dapat, kung ano yung kalinisan, yung mga ganon dahil sa media or sa social media na nakakapag-influence natin sa araw-araw. Most people don't want to fall out of the mainstream as defined on a large scale, such as American society, or on a small scale as a member of a subgroup. And so they will make decisions that are accepted by society, a society that influenced on a mass scale by the media. So, yung mga tao ngayon, dahil media na sila ngayon, meron silang nagiging mga decisions or kailangan ganito yung magiging friend ko, ganito yung magiging characters mo dapat according dun sa or ganito dapat yung magiging ugali mo kapag in a relationship tayo. Dapat ganito ka sa akin kasi ganito yung nakikita ka sa social media. Ganon yung mga nangyayari ngayon sa society natin. And dahil dun yun sa influence ng media. And that is the key concept, the 6 concepts of media. Next po. Key questions to ask when analyzing messages.
Audience and authorship. Authorship. For the authorship, the key question is who made this message? It is important to know who created the message, especially nowadays in an online world. Next is purpose. Why was this made? Who is the target audience and how do you know? The target audience sometimes often reveals the intention of the media, and it is made to know many possible things that the reader or the audience can learn in the message. Next is economics. The question for economic is who paid for this? This question is to know who are the funders of the media or the message. Next is impact. Impact. Who might benefit from this message? Who might be harmed by it? And why might this message matter to me? These questions, it recognize the power, how powerful the media can impact or influence the audience. And it also helps the audience relate the issue that they have learned into their own lives. Next is the response. What kinds of action might I take in a response to this message? They may be challenged their belief and they might discover that they have been tricked or influenced by the message that they receive. Next. For the message and meanings, first is the content. What is this about and what makes you think that? And what ideas, values, information, or points of view are overt or implied? What is left out of the message that might be important to know? For the content questions, these are about the understanding aspect of in the content question are about the understanding aspect in the media message that you have received. Next is techniques. For the techniques, what techniques are used? What are those techniques used? How do they communicate with the message? Techniques questions are frequently linked to the target audience identification. Audience can learn how to adjust their own language for varied objects by observing how media adjusts their language to the target audience. Next is message and meaning continuation. First is interpretations. For the interpretation, how might different people understand the message differently? What is it? What is my interpretation of this, and what do I learn about myself from my reaction and interpretation? Every everyone has their own beliefs, and it also that beliefs can influence their interpretation through the message. Next po. Presentation and reality. First is the context. Context. When was this made? Where or how was it shared with the public?
The content question is about asking the date and for the authenticity of a document or a message. Last is the credibility. It allows the audience to practice. Credibility is the fact, opinion, or something else. How credible is this, and what makes you think that? What are the source of information's idea or assertion? For that, it allows the audience to know the the different and to differentiate the fact and opinion on the messages and the media that they have been received. Next na po. Formative assessment analyzing media message, FB post. This is similar from key questions. First, when analyzing a media message, analyze who made this post or ad, for what purpose. And second, who do you believe the target audience is and why? And the third, what is this post or ad about? Fourth, what explicit ideas, values, information, and or points of view exist? Is that what's implied? And the fifth, what is the left out in the ad that might be important to know? What is your conclusion about this post or ad after answering? So yun no, tapos na. Sir, dito na po nagtatapos yung seminar namin. Thank you po.